Morning mga lods. Tagaytay tayo ngayon. Dito na naman tayo gumala. Dito tayo sa taas ng bundok. Medyo malabo lang. Mga ibon lang yung nabibidyohan. Saka yung Taal Lake. Dapat mga alas 6 pala para tamang-tamang umaano yung umaakyat yung araw, mga lods. Ayan, napakataas na pala nitong lugar namin, no?